What's up mga bossing? And for today's video mga bossing, no, ito ay kwento ko sa inyo yung mga gaganapan namin sa Bisaya Fest concert kagabi. So syempre dahil Bisaya Fest yung content natin ngayon, so magbisaya tayo, Bisaya raman tandak ko. So mga to mga bossing, no, pag abot na mo diri sa Mactan, medyo kalma pa kay mga panghitabo diri. So wala to damha nga nag-abot din midinhin mga kauban ako sa sayaw, bisag wala jud namo sa sabot nga mga higyod. So mga to gilibot-libot lang sa namo ang sirayan kay pamasin di ay nga makakita pa mig mga kauban namo. So sakto jud among giplano nakita jud namo yung mga kauban namo nga dinhiga laro-laroy pod. Wajib tama sa'yo. Wajib baliw. So mga mga bossing nagtambay mikilid sa stage, nag-enjoy sa mga kanta, sa mga gipang tukar, sa mga artist. So sa pagsugod na og tukar ni Mr. Lefty, nagpaduol na mi naman sa front stage kay para maka-video sad mi, may na lang pang reels na lang pud. Wala na reels na jud. Kay tagsa na lang dita maka-post og reels kay tungod sa busy na to. So mao na lang aton lang gi-grab ang opportunity nga maka-video din samtang nag-enjoy ta sa concert. Where's my steak? DJ Easy Q. Conversating with playlists. So when I go ill and I still been the killer in front of the camera. Smoke and I hope that we hope. Ladies and gentlemen, I got Mr. I don't give a damn if you're a Mr. Hit the box, you don't let my diss. So sa paghuman ni Mr. Lefty mga bossing no, isunod ay perform si Winston Lee kauban na yung grupo nga Dragon Unit. So okay gihapon kista na ng vibes no, jolly kista na nya, lingaw kay jamming kay mga audience, sabay kayo ni Winston Lee. So after ni Winston Lee, sunod din ang Midnasty. So din yung mga bossing is medyo okay pa ang flow. So wala to damha kalit lang mga nag-uwan nga daghan kay mga Nature Spring. Di pud ta makapasangil sa Nature Spring nga sila ang nag-itsa-itsa ani mga mineral no. Kaya ang mga nagpasinugdaman anig labay-labay ang kanima mga way himasa nga nakihype lang dinhi sa concert. So mao to imbis maglagot ta kay perting basaan ako sa tubig pati akong iPhone 17 Pro Max 1TB fully paid basa pod pero sagdi lang kay di man taganahan na ng gubot-gubot so nisabay na lang putas hype. Pero wala intong kung mag-apil-apil og labay anang bottle water ha kay binuhatan man as mga batan-on nga di pinangga sa ginikanan. So mga to mga bossing no, nag-cookies na pod. So medyo nahunong na ang paglabay-labay sa botilya kay nagwarningan naman sila nga di tiwas ng concert basta di patuo ni mga way himasa kabadlongon. Botilya ba? Inyo mag-iilog ang akong style. Oy, ako man tayo magsablik. Di na noon ko kasablik tubig. Manghadlo kong manunod mo. Pero ayaw lang muna kay para safe ta. Ako lang. So yung mga bossing no, hanggang dito lang tong kwento natin. Kita-kits na lang sa susunod nating video. Peace out!